Okay, so what's up mga kajali? This is Marvin and welcome to my YouTube channel. Okay, so mga kajali, isang magandang gabi sa inyo. And this is my first ever moto vlog. Okay, so ayun, test lang din natin yung aking bagong GoPro Hero 7 Black sa gabi, no? Test natin kung maganda yung video niya or maganda siya for motovlogging ng gabi. And test din natin yung audio niya, no? So ang gamit ko po ay built-in mic lang. So wala po akong ibang gamit na external or lapel mic o kung ano mang mic. Basta built-in mic siya, internal lang yung gamit natin. So try natin kung anong kalalabasan ng audio sounds niya, no? Kasi kung magiging okay naman yung audio sound niya with the built-in mic, hindi mo na ako bibili ng adapter, mic adapter ni GoPro, no? Hindi mo na ako maglalagay ng lapel mic. So may kamahalan kasi nasa 3,000 mahigit. So kung magiging okay ang sounds nito, kung magiging okay ang wind noise o ingay o ano man yun, basta yun kung magiging okay ang sounds niya, yung audio quality niya, even built-in mic lang, hindi mo na tayo bibili. So medyo mahal kasi yan. So andito tayo ngayon sa Marcos Alvarez. Galing lang natin sa work, out lang natin, and straight ako today 8 AM to 10 PM. So shout out sa mga ka-work ko. Okay, so traffic, alam nyo naman, Las Piñas is 3 hours away from Las Piñas. So nung isang araw, nung Martes, galing ako sa Zapote, no? Sa mga taga Las Piñas dyan, galing po ako sa Zapote. Pabalik po ako sa work. Galing kasi ako sa yan, ang ingay nun. So sigurado maingay dito, no? So sinasabi ko po ay galing kasi ako sa Grab office, inayos ko yung Grab app ko, di kasi makapasok, pero ngayon okay na, no? So galing po akong sa Zapote, then it took me 1 hour sa bus, nag-commute ako eh. So it took me 1 hour bago po ako nakarating ng RFC. So yung usual na 5 minutes to 10 minutes na sa Zapote to RFC, ay Diyos ko, naging 1 hour po siya. Ganoon ka-traffic sa Las Piñas, sobra. So sabi nga nila, Las Piñas at ang Bacoor, extension po ng EDSA yan. Kaya kung mapapadpad po kayo dito, kung ang trabaho nyo ay Cavite, Las Piñas, o kung galing kayo sa Las Piñas papuntang ibang lugar, o kung galing kayong ibang lugar papuntang Las Piñas, ay Diyos ko po, patawarin, napaka-traffic. Kaya ewan ko ba, so lahat naman ng lugar matraffic. Hindi lang, medyo nasobrahan dito sa Las Piñas. Okay, and guys, so sabi ko nga, first ever motovlog ko to, nagdagdal to, dami ko na nasabi, no? First ever motovlog ko to, and napakatagal ko na pong gustong mag motovlog. Hindi nga alam po kasi before, yung aking pong action camera ay hindi ganong kaganda yung video quality niya, and at the same time hindi rin po maganda ang audio niya, no? So hindi siya ideally for motovlog. Pwede siya sa moto video, yan, para magiging dashcam mo siya, no? So literal na camera mo lang siya pag bumabiyahe, makikita mo yung biyahe mo, kung saan ka dumaan, kung anong pinuntahan mo. Yun na yung purpose niya, no? Hindi siya pwede for vlogging kasi yung audio quality niya sobrang pangit, sobrang hina. Kaya iniis kong mag-ipon o iniis kong magkaroon ng ganitong action camera kasi napapanood ko rin sa YouTube yung built-in microphone kasi nito ni GoPro Hero 7 Black. Napakagandang upgrade sa microphone ni Hero 5 at ni Hero 6 Black. So in-upgrade nila para kahit built-in mic lang yung gamit mo,
even using in a ride, magmumotor ka, skateboard, cycling. So kahit pa paano maganda pa rin yung quality ng audio niya kahit built-in mic lang yung gamit. Andun yung may maririnig kang unwanted noise o yung maingay talaga sa daan o yung mga hangin o ganon, lalo na kapag mabilis yung takbo mo kasi binabangga mo yung hangin sa harapan mo kaya wind noise talaga siya. Pero ako kasi chill lang naman ako mag drive, hindi naman po ako balasubas na driver, hindi po ako racing sa public road. So takbong chubby lang tayo mga sir, takbong may uuwi ang pamilya pa, takbong may uuwi ang pamilya po tayo. So 60 kilometers na takbo, napakabilis na sa akin yan, 70-80 no. So dati po sa motor ko before, yung Mio Soul ay 115 ko, top speed ko po dun ay 90. Tapos yung sa NMAX ko po dati rin, naitakbo ko po siya ng 95. So yun po ay isinubok ko lang naman po yung motor ko, o sinubok ko po yung kakayahan ko kung saan lang po yung limit na kaya ko pong takbo, and never na po naulit yun. Dito po sa lugar natin, Las Piñas, Bacoor, taga Bacoor po kasi ako ayun ang road ko ay Las Piñas. So hindi po pwede ang mabilis na takbo mo dahil takbong onte traffic, takbong onte lupak. So kapag hinarurot mo po ay wala, wasak ang motor mo, wasak ka din. Yun po ay napatakbo ko sa Molino Boulevard. Yan. So yun lang yung limit natin, 1995, kasi masyadong maraming stoplight po. Ayan po ang aso, kaya maraming stoplight po doon, kaya hindi ka makakarurot, which is good naman no. Hindi po tayo, sabi ko nga, kamote rider lang po ang gumagawa nun. I mean kamote rider in a sense na you know you're in a public road or in a public place, you should not maingat. So you should drive safely no, be responsible no. Sabi nga diba, when you test the limit of your motor, dapat alam mo safe, alam mo walang peligro mangyayari. So yun, and this is a dream come true for me no. So thanks for my wife for allowing me to buy this dream action camera no. So pinayagan niya po kasi akong bumili ng action camera na to. Siyempre sa lahat ng bagay kailangan magpapaalam tayo sa asawa natin, regardless kung may pambili ka, regardless kung mayaman ka, regardless kung kaya mong bilhin, you should always ask sa asawa mo. Kasi siyempre hindi lang naman yun ang gastusin, may mga iba pa tayong gastusin. Kung may pera ka, edi bili ka. Hindi ka takot sa asawa mo, hindi bumili ka. Ako kasi, although may pambili, takot tayo sa asawa natin, hindi tayo under. So mahal lang talaga natin ang asawa natin, kaya pinahahalagahan natin kung anong side niya o anong decision niya, inukuha natin yung kanyang sympathy no? So, mabait tayong asawa. Ayan, so ano pa, 6 years na po kasi ako nagdadrive ng motor. Medyo sanay na rin tayo sa kalsada, and matagal na rin natin gustong gawin to, hindi lang tayo nabibigyan ng pagkakataon. So ngayon lang, sa awa naman po ng Diyos, 2 beses pa lang tayo na aksidente sa motor. Unang po noon na-aksidente ako sa unang-unang motor, which is yung Honda Wave R100. So 2011 model po yun. So kwento ko lang saglit. Galing po kasi ako sa overtime from work previous work sa Maxis po. Ako po ay isang event organizer, nag-host po ng isang event, kasal, binyag, birthday, kung ano man po yan. And tayo rin po kasi yung nag-aayos
o nagde-design ng function hall para sa birthday po nila. So syempre may birthday noon umaga. Ako lang po kasi yung event organizer before kasi yung isa ko pong kasama ay naka-leave. So syempre may event ng umaga, okay, nakatoka. May event tayo ng gabi, syempre ako pa rin. Kasi nga, walang ibang papalit kundi ako. So yun po, overtime ako noon, 3 hours. And then umuulan kasi noon, bumabagyo. Ayaw kasi ako payagan ng supervisor ko nung before na umuwi na hanggat hindi pa natatapos yung event. So lilinisin na lang naman kasi siya. Saka patapos na talaga, mag-aalis na yung mga customer. So ayaw kong payagan. So sige, nantayin natin matapos yung event na ulan. Birthday pa po nun ng aking lola. Tapos yung asawa ko po before, girlfriend ko, eh nasa bahay po ng tita niya, susunduin ko dapat. Kaya lang hindi ko nasundo kasi nga nagmamadali ako nung araw na OT, pagod, gusto umuwi, birthday ng lola, gusto sundin ng asawa. Yun, naghalo-halo na, kaya medyo wala tayong gustong gawin kundi ang makauwi. Kaya kahit bumabagyo, yun, medyo mabilis tayo mag-drive. Yun yung sa may perpetual. So kaya nga lang, biglang may tumawid po sa ilalim ng overpass ba? Sa ilalim ng underpass. So bumabagyo kasi medyo, mas gabi na, past 10 na yun, medyo malabo ang ating vision. So yun, sumalpok ako sa kanya. And kasi naman, di ba, bakit ka tatawid sa baba ng overpass? Pwede ka naman sa overpass. So yun po, sumalpok ko. Sa awa naman po ng Diyos, wala akong na-fracture. Ang nangyari po sa kanya, inubugbog lang naman po. So medyo mabagal lang naman tayo. Yun nga lang ang problema. Kasi pag nakabangga ka talaga, ikaw yung ma-outbalance. Yun, nag-slide ako, napakalayo ng in-slide ko nun. So bugbog yung katawan ko rin doon. And ang nagastos ko sa ospital doon, sa aming gamot, 7,000 nun. Alala ko pa yun eh. Kasi sahod ko ng araw na yun eh. Tapos nabangga ako, tapat ng perpetual, ayun, diretso perpetual hospital. Ang sahod, diretso rin sa hospital. Kaya ayun, worst accident ever na na-experience. So yun, worst accident na na-experience ko before. Naka-aksidente na ako, na-aksidente pa ako, na-aksidente pa ang bulsa ko. Yan, and second naman, second is hindi naman masyadong malala. Nag-brake lang ako bigla kasi may nag-cut sa akin. Siyempre may buhangin pala doon sa pinag-brakean ko, nag-skid tuloy ako. Gamit ko naman doon Mio Sporty. So Mio Sporty 2011 model din, which is yung pangalawa kong motor. Yan, so pa natin ng ibang vlog yung mga naging motor ko na before, kung nung nasakyan natin motor at nung nagamit natin. And yun, ano pa, pasensya na kayo, marami akong gustong ikwento kasi first motor vlog ko to. Kaya medyo excited tayo at medyo hindi maganda ang ating boses. Feeling ko magkakaupo kasi ako ngayon. So 2 araw na kasi yung straight. Medyo humihina na ang immune system natin kahit sino naman papagod. Kaya lang wala tayong choice. We don't have any choice. Hindi ang pumasok kasi wala ka tayong kapatid. Anong gagawin? So tiis-tiis muna kasi may darating na rin tayong kasamahan. Nagkapalitan na rin sa trabaho. So shoutout sa'yo, Boss Jared. Yan, napakasinop, napakasipag yung tao na yan. Biruin nyo, from crew, 4 years crew. Hindi naman sa ano, hindi po siya nakagraduate ng bachelor's degree. Nakagraduate po ng 2-year course. Otherwise man yan. But still, working sa trabaho namin. So, working sa restaurant namin. So, nabigyan siya ng chance to be a manager. So, ngayon, undergoing siya sa training and malapit siya ma-deploy o malapit siya maging regular na manager. So shoutout sa iyo, Boss Jared. Mahilig din sa motor yan. Paiba-iba rin ang motor yan. Kagaya ko, maraming gustong i-try din ng motor. So yun lang po. And sana po mag-follow kayo sa akin, mag-subscribe kayo sa channel ko.
supportahan nyo po ako. Tapos kung like nyo rin tong first vlog ko, moto vlog ko, share nyo na rin kung gusto nyo para naman may makapanood na iba. Huwag nyo pong kakalimutan na pindutin yung bell icon so that pag meron akong new upload it will be notified. And yun, malapit na tayo sa bahay. So dito na po magtatapos. Yan, so malapit na po tayo sa bahay. Yan, may nagsisiga. Yan, so ayos lang, 15 minutes, wala pang 20 minutes ang biyahe natin. So dito yung kapatid ko, inaantay ako, may dala kasi akong pagkain. Kawawa naman baka pumayat. Buhay na. Ay, ano ba yung hinihingi mo? Pambayan. Kailan ba? Bukas. Oh, swerte mo. So, ayos mga ka-jolly. Sana supportahan nyo ako and ito talaga yung gusto kong gawin. So, malapit na tayo sa bahay. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na, mag-like, mag-comment, hit mo yung bell for more videos from me. So once again, this is Jollibee. Thanks for watching mga ka-jolly. So ride safe and be responsible. Alright, home sweet home.